gibalse na ipaini ka na kayo. Ayan. Tatabi mo sa isang ako kayo mababain. Dipili side, baka dati kaya na ako kumangin na kanta. Ano TV kaya yung apo ng music, auntie? Sige, sige kayo. Ano na ba sa atin? Ay, di na, pakapong kayo lang. Ano na ba sa atin? Ang tinuro pikwan, nagsikil na okay. Ay, mag-inuro na mas pasyal. Gamago mo nung nilabas yung kurang mo ni Jerome. Taga nung may mother. Ngayon kita magpapitong na gago, so 50 lang. Wala na siya nagasot, iya? 50? Senior na mother. Napitas mo kayo ng single mother. One. Taga na din. Paper. Ay, paper, ano. Muli pa rin bigayin ko Isidore Omar Santos, board member. Tagawa yung po meron ng Bisaya, ikaw pa yan, bigayin ko dyan. Well, adapt date ko February 14, barangay na. Uncle, shout out Mr. Willie Katigay from Vista Alegre. Bantayang bagay manok mo dito, okay, kailangan tayo. Kayong balse. Uy mo kayong balse. Kung wala ng mother, mo kayong masalag ha. Ilan request yung mother? Mabalik, wala niya ang music. Kung formula ka, nagiging naka-address ang kakabaan niya ang bagpapal. Taga-ano kayo mo. Aurora Isabela. Nagbaba na tilang lang ngayon. Kasakay na nagiging retired principals kada retired na public servant. From Las Vegas. Ay, kasama po kumanan. Ako niyang tin. So wala nga naglalaan tinignan kanya. Taga-US ka mo, gayaw. Antiga na, may sa mga nagbayag na isang sarangin yan. Ala, ubiyak pa yan, hindi makikita kayo, dinaudiran kita kayo kasi magpikay at palitsod kayo. Ano tinag-question ay? Ano kaya yung music, kakanta? Guitars. Sige, sana di siguro natin. Dalam sana ko ng team eh. Apay kami mo kaya yung kumonte. Kasama mo na kay Juan hanga maka-ispo. Malamig ka. Apay sino kami tinagpal. April mo si papatay mo dahil electric pang night kami kay mapukaw dahil nagbuhay. Naglamaganda malamig kayo. Apay mga taon nyo. 77? At nabalang ko 78? Ay, hindi ka na 90. Tapi baru 12 years. Taga mo kayo mother? Ay, Santiago City. Oo. Anak di kayo magulog na manggil kasunat ang mother. Faithful lang. Faithful lang ka no. Ay, wala na nagpapalampak. Di favorite yung kata mother? Di faithful lang, pero faithful eh. Kaya nagpinenda. Naging tagasan ba tayo ngayon termi, may palasok na kung kiniakot mo, parang hindi ba sa ano? Taga no? Siya, ayan, birthday na. Happy birthday, Sir Binancio Villata sa palang umag na yung nakaragkad, kaya nasa loob ating panagbiyak mo, kaya mo kalugipatan, kaya patigong mga pato. Kaya kudado. Sampai kumanta, isa doon mo lang kinamang, marto mo. Kaya sa panay na makapapayo yung hit mo. Awang bagay mo. Anak ka naman sa gilid na sa Mateo. Country road ka na, kung niyaman sa gilid na ayan. Ayan sa mga nag-iibot po. Mabalik ako, mabalik di dance hall. Nagiging problema yun. Talo ka sa kategorya sa
sa ano ko mag-isayang base. Nakabayad ako sa pinungan ni Sarita. Ay, weteng! Ay, sige, ako na natin! Awan, nakikutan natin, mapukpukong sa jipa ko. Kakukulang kami tayo, birubiruan na kakadwana kasi kayo gaya kadwana ma. Isang madala, gaya na tayo. Pagpukpuko, natin sumungsungan. 2.30, kukulang na din eh. Pwedeng baka ko na. Sa balik na yan ko, kasi kakamayan ha. Okay, sige, so maganda yung nagiging request ng song na. Kaya nagiging madama nga ang trabaho, bubuyan ni Voltaire, ang kamitin nyo. Hayaan ba? Hayaan ba? Sige, naman lang po kapag gating request na request na DJ nga buhat ako ulang ni Mother, hindi ka no faithful lang. Thank you nga sa laking marunong Mother, well, baka, kung saan wala tayo ka? Ay, instrumental. Ay, kaya mo mga gasi Mother? Kasi kita sa daniw. At daniwa, impromptu. Ha?
ito'y kukumari na taga Santa Cruz. Ano, nakita ka, ito'y naka-release ki Asa, Pag-asa, Microfinance, Credit, Adi may sa ang pinaka-pool gamit. Serviro tatay. Parang ito mabigat, palunis. Ang ay habol. Match to manong. Yan. Hello po. Ay, pa po rito. At ano yung nakapumulor mo din sa atin na. Si Kante, kumigas na pa ilang mo. Ano nga, makatungkay na tayo. Magagaling kayo mga malas na subang, tukang mga subang. Ayun po. Okay, so welcome po ulit sa ating mga bagong dating na nagsila dito sa ating dance hall. At nakagutay pa rin, sumalat at mali. Okay, sige, siguro na po ngayon pagdating na request. Yung mga request ko ng mga Biskaya. Bayong po, kasama mo ni Pata Tudor Omar Santos. Ha? Mapalinan! Yeah, so para kanya yung hindi ako ulit taga Biskaya.
Ako ba'y sumakaw? Hindi ba sa'yo lang? Sabi ko na pag-ibig mo, may bakit, pilit ka ba naman? Sa ibang pasigid, dapat sa iyong alam mo, kailangan kong gagawin, ay hindi ka kailangan, wala akong balik-ibig.
sentuhan din tayo. Ano ko lang. Yan. So, sa mga may mga request, ayan. Pagkati ulit, ang request ako ng isa sa mga tayo. Pati pang-10 guitars sa mother, so baka naman talaga mag-guitar. Yan, di bypass road. House and lot.
Ayan, so, request ako dito, request ko ng ating mga viewers from Las Vegas, di ba? Yun, pati lang mata, okay, sabon lang ate. Amo ate, ato ini kakabagyan nga ako. Oo. Ano ka pa lang isinira, hindi ka pa-play ka. Natutulungan eh. Ginagawa ni ate. Ultimo, lapos ka kay Diyawan man lang. Tapos sa lumabas sa ibalay na nagatuti. Nagpasukan na tiwa, sumuti ko muli. Nung di ba bersalan natin, sinalisan ka lang ako. Nung pagpipin na nililang na, nagsakit ka ng ipon na. Bumbunan mo na ako. Ay, wala! Wala may hawa. Oh, blessing. Las Vegas tayo. Ulan. Bless ko. Thank you so much. Thank you po. Maglang agad agas po. At agad ko kanti. Agad tumor si Matres. Dinapalan ko tayo po na yung doktor ko. Ang bibising na wala na tumor dahil tanong ilitimang ko na tablong na. Joke lang. Thank you so much. Nag-i-request sa mga content makers. Lalay ng pagkatapay kayo tayo na.